If in a certain school, 20 students are taking math and 10 are taking science and 7 are taking both, how many students are taking either math or science? Para ma-solve natin itong problem na ito, gagamit tayo ng Venn diagram. Para ma-visualize natin yung mga numbers na nakikita natin dito sa problem. So, magdraw tayo ng rectangle. And then, inside this rectangle, mag tayo ng dalawang intersecting circles. Dalawa, kasi dalawa lang naman yung subjects na involved. Kapag tatlo, edi eh, tatlong circles ang gagawin natin. So ngayon, let's say itong circle sa left ay uh, para sa mga estudyante na nagtitake ng math. And the other circle will be for students who are taking science. Now, sabi dito, according to the problem, 7 are taking both math and science. So, intersection siya, no? So, ilalagay natin siya sa gitna. So, parehon yung mga estudyante na to, tinitake nila ng sabay yung math and science. And then, there are, uh, according to the problem as well, meron namang mga 20 students na nagtitake ng math. So, meron na ditong 7. So, para maging 20. Dahil 20 yung total, syempre, 13 na lang to. So, 20 na yan, di ba? So, 13 plus 7, that's 20. And then, meron tayong 10 students who are taking science. So, may 7 ka na dito. Para maging 10 yan, 3. Ayan. So, 10 lahat-lahat ng mga estudyante na nag-take ng science. Ang tanong, how many students are taking either math or science? So, ilan yung nag-take ng math or science? Ibig sabihin, i-add lang natin to lahat. So, 13 plus 7 plus 3, that's actually 23. Right? So the answer for this problem is 23.